suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Isang mapagpalang gabi na naman ng ating pong pagsasama-samahan sa mga oras na ito. Praise the Lord sapagkat pinagpala tayo ng Panginoon. Muli narito tayo upang makinig ng kanyang salita. Narito po tayo sa programang Tinig ng Pag-asa na ating pong natutunghayan, no, sa mga sandaling ito at sa araw po ng Martes at Huwebes. No? Ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan, na bumabati ng magandang gabi sa ating lahat, sa aking mga kaibigan, sa aking mga kapwa kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon, ang aking mga kaibigan outside the Philippines, yung mga kaibigan kong pastor na nasa ibang bansa. No, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtunghay sa gawain ng Panginoon, lalong-lalo na sa paggamit ng social media. Praise the Lord, no? At sa gabing ito, mga kapatid, no, siguro po nakapanood na kayo ng mga ibang nauna pa na ating pong pinag-uusapan sa Tinig ng Pag-asa, lalong-lalo na sa panahon po ng Nobyembre, na ang ating pong tema ay patungkol po sa pag-aapoy o kung paano natin pananatilihin ang pag-aapoy sa paglilingkod sa Panginoon. At ito po ay talagang napaka-importante sa panahon ito. Pero bago po yun, mga kapatid, samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Hallelujah, Father God in heaven, Lord, tonight we are, Lord, humbling ourselves before you, God, that we are saying, Lord, apart from you, we can do nothing. And we know, Lord God, that we have done something, Lord, na hindi mo gusto, but we are here, O God, asking for your forgiveness, asking for your cleansing, O God. Lord, sanctify us tonight as we listen to your word, as we study your word, O God. And Father, I declare tonight, Lord God, that open our heart. Gawin mo matabang lupa, Panginoon, ang aming mga puso. At patuloy ko, Panginoon, ay dinideklara, O Diyos, sa gabing ito, Panginoon, na meron kang gagawin sa puso, sa buhay, at sa pagbabago ng aming buhay, Panginoon, O God. Lord, salamat po. Hide me under the shadow of your wing. Use me as your speaker tonight, Lord God. And I declare, Lord, hallelujah, na anuman, Panginoon, ang iyong pong ituturo sa gabing ito, ay isang malaking pundasyon na aming pong tatayuan habang kami, Panginoon, ay naglalakbay tungo sa hangganan, Panginoon. Salamat po, Diyos. Ikaw po ang aming pinupuri, pinasasalamatan, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. As I said a while ago,
Tayo po ay nag-aaral mga kapatid no ng salita ng Diyos sa mga naunang episode nga po ay napakinggan ko no na talagang kinakailangan no na tayo po ay nag-apoy and because God says no in ito pong talata natin pong pag-uusapan napaka-importante na ito po ay maunawaan natin. Sige po, samahan niyo po akong magbuklat o sasamahan niyo po akong basahin ang sinasabi po ng Leviticus chapter 6 verse 12 and 13, no? Actually po, it's beginning in verse 9 down to verse 13, but I will mention only the verse 12 and verse 13. Okay? Leviticus chapter 6, verse 12 and 13, this is what the Bible says, no? Na kung saan this makes strong statement, no? Na sabing ganon, if you read those verses, no? Ipinapakita doon na talagang kinakailangan. So, let's see. Basahin po natin, sabi po dito, ang apoy sa dambana ay mananatiling nagniningas at gagatungan tuwing umaga. Ihahanay sa ibabaw ng gatong ang handog ng susunugin at tabang kinuha sa handog ng pangkapayapaan. Verse 13, patuloy na pagniningasin ang apoy sa dambana at hindi ito babayaang mamatay. I just want you to mention these two important word na nakita ko po dito sa aklat po na ito. Dito po sa talatang 12 and 13, no, na ang sabing ganon, ang apoy sa dambana ay mananatiling nagniningas at gagatungan. Tingnan nyo po Then, pagdating po sa verse 13, ang sabi po dito, no, ang apoy sa dambana ay di ito babayaang mamatay. So, the word is, ito pong dalawang salita na ito, na aking pong nakita rito mga kapatid na nag-step sa akin, no, the Bible says, the fire on the altar must be keep burning. Yan. No? The fire on the altar must be keep on burning. No? Tapos ito po yung salita na talagang dalawang beses po inulit dito sa magkabilang verse. It must not go out. And every morning, the priest is to add firewood and arrange the burnt offering on the fire and burn the fat of the fellowship offering on it. Fire must be keep burning on the altar continuously. Remember, tingnan niyo po, sabing gano'n nung una sa verse 12, the fire on the altar must be keep burning. Sa verse 13 po, the fire must be keep burning on the altar continuously. So, tinuloy-tuloy na po daw. Ito po yung sinasabi kong word. It must not go out. Okay? Hindi daw po dapat mamatay, hindi dapat maalis. It must not go out. So, tonight, mga kapatid, pag-uusapan po natin ito po yung bibigyan natin ng halaga kung paano po sinasabi ng Biblia na ang apoy daw sa dambana ay dapat na nagpapatuloy o tuloy-tuloy. Ibig sabihin, no, the fire must be keep burning. Ibig sabihin po, nag-uumapoy, hindi po namamatay. Kaya nga sabi gano'n, it must not go out, hindi namamatay. Now, sa ating pong spiritual life, mga kapatid, mga magulang, no, ay meron pong sa physical po, sa physical realm o sa physical po na na pamumuhay natin, meron po tayong nai-encounter dito na apoy sa physical po, okay? Gusto ko po i-discuss sa inyo to, okay? Dalawang klaseng apoy po sa physical meron po tayo, okay? Una, yung tinatawag po na rough fire, okay? So yung rough fire po, yan po yung apoy na manilaw-nilaw, okay? Ang rough fire, no, it creates stain. Okay? Ang apoy na ito ay nagki-create po yan ng uling o dumi. No, kasi ano yan, manilaw-nilaw. Di ba, pag nakakita ka ng apoy na medyo madilaw-dilaw, lalo sa shilling natin, pag madilaw na, yan, nag-uuling yan. And secondly, the clean fire. No? Yung isa, rough fire. No? Ibig sabihin po, rough fire or dirt fire. Okay? Yung isa naman, clean fire. Ito po yung blue flame. Okay? The blue flame or the clean fire is create a heat that can melt metal, and distinguish or ipinapakita nito, no? Inilalabas nito yung kung paano o kung gaano kahalaga ang isang bato. Yun daw pong clean fire o yung blue flame na tinatawag. So kaya kapag ka blue flame, ito yung talagang matindi ang init nito. But then again, no, ito po yung pinagpipilian natin o meron po tayong pwedeng pagpilian.
In terms of our serving God, what kind of fire do you want to use, or do you want to sa buhay mo habang ikaw ay naglilingkod sa Panginoon, no? Ikaw ba ay merong rough fire? Okay? So alam niyo na po yung rough fire, it creates stain, okay? So naglaglilikya kaya ng dumi even in the ministry, pag meron pong apoy na ganyan, no, yung katulad ng strange fire, no, talagang magki-create yan. But then again, the blue fire, no, it will create something na talaga pong mag-iinit, no, magbibigay pa ng mas matinding init at magme-melt ng metal, and it will show, no, what kind of precious stone is it. Okay, the metal also, 'di ba? Ang sabi nga ganon sa First Peter, 'di ba? Sabing ganon, ang ginto pinararaan sa apoy upang makita ang kanyang kadalisayan. Pero hindi po basta apoy lang ang ginagamit doon. That is the blue flame, no? Ito po yung mga ginagamit ng mga gumagawa ng alahas. Now, makikita nyo po dito mga kapatid, no? Dito po pinag-uusapan po natin dito sa sinasabi natin kanina. Yung sabing ganon, the fire must not go out. Yung po yung word natin pong pagdidiinan sa gabing ito, no? Now, there are some symbol of fire in the Bible, no, na nakalagay po 'yan. May mga simbolo po ng apoy sa Biblia na nakalagay po, nakapaloob po sa Bible, no. And I will mention some of it, no, para po mas makita natin ano po ba yung mga saan po ba at ano po ba yun yung apoy ng Panginoon. Okay? Now, number one is the fire is the symbol of God's wrath. Remember, no? Nung nagkaroon po ng murmuring, no? Nagkaroon po ng pagrereklamo yung mga Israelita during the time of Moses, 'di ba? Naalala niyo po 'yon? Nagpadala ang Diyos ng apoy upang tupukin, sunugin, no? Even when God, no, angry, no, talagang galit na galit ang Panginoon doon sa Sodom and Gomorrah, He brings fire, no? Yun yung wrath niya, yung galit po ng Panginoon. Now, the symbol of God's wrath, a picture of His all-consuming holiness that devours anything which is in its path that isn't holy, no? Hindi daw po yung mga hindi daw po banal, okay? Yun yung susunugin. Ayan po yung nakalagay po yan sa Leviticus, no? Yan po yung binabanggit natin ngayon, yung binabasa natin ngayon, no? Kasama rin po yan, no? Yung sa Leviticus and offering, mapapansin niyo po yan. Okay? Pangalawa po, the symbol ng apoy is the symbol for love, no? Yung pag-ibig that must be fed and keep growing to keep it warm, no? Lagi daw pong kailangang mainit, no? Yan po yung nakalagay sa Song of Solomon. If you read the book of Song of Solomon, nakalagay yan dyan. Okay? So, binibigyan ko lang po ng konteksto ng pamamaraan kung saan nyo po pwede makita ito para po baka sabihin nyo, saan nakuha ni Pastor yun? Okay? Thirdly, the fire is the symbol for the word of God. Okay? That can build up or destroy. Okay? It's written in the book of Jeremiah. If you read the book of Jeremiah, no, mag-Bible survey po kayo dyan sa book of Jeremiah, makita nyo dyan, no, nakalagay po yung pong sinasabi dyan ni Jeremiah na the word of God, no, can build up or destroy, no. Yan yung simbolo. Next is the symbol of purification. Ayan, okay? And entrance into the kingdom. Okay? If you read 1 Corinthians and 2 Peter, okay? So, yung ba binabanggit ko kanina, yung sa 2 Peter po, na ang apoy, ang ginto ay pinapadaan sa apoy. Tandaan niyo po yan. Okay? So, para makita ang kanyang kadalisayan, yung purification, how purified it is, how much yung sabing karat ng ginto, no? Kailangan paadaanin mo sa apoy yan. Okay? And that's the symbol of purification and entrance into the kingdom. Sa 1 Corinthians po, if you read 1 Corinthians, you will notice, makikita nyo po doon, ano? Then, lastly, the fire is the symbol for the Holy Spirit. Okay? Remember, when Jesus baptized by John the Baptist, no? After the baptism in the water of Jesus Christ, no? During that time in the river of Jordan, no? When Jesus baptized, then the voice of the Father came. Then after that, the Holy Spirit, no, came down to Jesus in the form of dove or ng isang kalapati, ng isang ibon. Dumapo sa kanya yung Holy Spirit, no? And of course, during the time of the Pentecost, no? If you read Acts chapter 2, no?
after Jesus was ascended in Acts chapter 1, then nagkaroon po ng pagtitipon yung pong mga disciple ni Jesus in upper room. And eventually, habang sila'y nagtitipon, nagkakatipon, nag-aawitan, no, ay dumating ang isang pagdagundong, no? Dumagundong ang buong lugar, sabi parang lindol, at bumaba ang apoy, no, dilang apoy sa bawat isa. Yan. So, the baptism of the Holy Spirit. Okay? That's yung po yung sa bagong tipan, no? Yung po yung kauna-unahang naranasan ng mga disciple ni Jesus in the baptism of the Holy Spirit. Now, ang pagbibigyan po natin diin, mga kapatid, sa pagkakataong ito, yung pong sa dulo, ito pong pinakahuli, the fire, that symbol of the Holy Spirit. Okay? Sa panahon po natin, mga kapatid, no, sa panahon natin ngayon, nowadays, sa season po natin bilang isang mga Kristiyano, tayo po ay naroroon, lumalakbay ayon po sa panuntunan po ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. But remember, mga kapatid, no, ito pong sinasabi po ng banal na kasulatan about the Holy Spirit, no, dapat po natin hanggang ngayon ito po ay ating pong napapangalagaan. Now, sabi po doon, sa binabanggit natin kanina, the fire must not go out. Okay? It must not go out. The fire on the altar must be keep burning. Okay? Now, I heard no that maraming beses natin to narinig, even in our bishop, no, mga pastor natin, tinuturo na ito na ang altar po dito sa panahon natin ngayon, no, dito po sa sinasabi ng Panginoong Yesus sa bagong tipan, ang altar dito ay ang puso natin. Amen? So, sabing ganon, tatagalugin ko na po, yung altar po, aalisin na natin yung salitang altar. Gawin na nating puso. Okay? Dahil nga po yung altar, ang puso. Okay? Tatagalugin po, the fire on the altar must be keep burning. Okay? Sabi ganon, ang apoy sa puso ay dapat naglalagablab o nagniningas. Keep burning, no? Nananatili. Kaya dapat yung puso natin nag-uumapoy. Pero ang tanong po nito, mga kapatid, paano ba natin mapapanatili ang apoy o how can we keep our altar or our fire burning? Okay, remember, pinag-usapan natin ditong fire is the Holy Spirit. Paano natin ngayon mapapanatili na tayo po'y nag-aapoy, no? Nagniningas, no? Yung ating pong pag-uumigting sa banal na Espiritu Santo. Tonight, pag-usapan po natin to patungkol po. So, bigyan po natin ng pansin ito pong ating pag-uusapan sa gabing ito. Okay? 4 na bagay, 4 things to be on fire. Okay? 4 na bagay para mapanatili tayong nag-aapoy. Okay? Lagi tayong nag-aapoy. 4 things to be on fire. Number 1, fellowship. Fellowship. Number 2, invite. Okay? And number 3, revelation. And 4, encounter. Number 1, fellowship. Number 2, invite. Number 3, revelation. And number 4, encounter. Dapat nating maunawaan ito na meron pong 4 na bagay na para tayo po ay laging nag-aapoy sa ating pong paglilingkod sa Panginoon. Remember, sabi ko nga po sa inyo, yung pinaka-last part po na sinasabi ko, na the symbol of fire sa panahon natin ngayon is the Holy Spirit. Remember, in Bible, in Acts chapter 1, no, when Jesus was ascended, no, after noon, nagkaroon po ng pagtitipon ng mga disciple ni Jesus, no, dahil nga po umalis na si Jesus Christ, they were assembled in an upper room in Acts chapter 2, di ba? Nagkaroon po sila ng pagpupulong at sila nag-awitan, no? Pagkatapos po noon, nagkaroon po ng malakas na pagyanig, ano? Nagkaroon ng dagundong. At ang sabi po ng banal na kasulatan, sila po ay nangapuspos ng Espiritu ng Panginoon, bumaba, no, ang apoy na parang bumaba ang Espiritu, nasaan yung dilang apoy, no? Kaya dito makita mo, no, na ang Espiritu ng Panginoon sa panahon yun ipinakita na nagsisimbolo ang apoy ng Diyos, no? Ang Espiritu ng Panginoon ay nagsisimbolo sa apoy, no? At ang apoy ay nagsisimbolo sa Espiritu ng Panginoon. Kaya today, sa panahon natin ngayon, no, importante na number 1, we have fellowship. Yan po yung una. Okay? Number 1, no, 4 things to be on fire or to keep our fire burning
we have fellowship or fellowship. Number one, kailangan po meron tayong fellowship. Okay? What the Bible says in 1 Corinthians chapter 1 verse 9, and what the Bible says, sabing ganon, God is faithful by Him. You were called into fellowship with His Son, Jesus Christ, our Lord. Okay? So, sabing ganon, napakapalad daw po natin sapagkat ang Diyos po ay tapat. No? God is faithful by Him. You were called, tinawag tayo ng Panginoon para magkaroon tayo ng fellowship o pakikipag-ugnayan, no? Sa kanyang anak na si Kristo na atin namang Panginoon, no? Si Kristo na atin namang Panginoon, no? Kaya nga po ito po'y tinawag tayo ng Panginoon upang tayo po ay magkaroon po ng pakikipag-ugnayan or fellowship sa ating Panginoon, no? Now, in 1 John chapter 1 verse 7, the Bible says, but if we walk in the light as He Himself is in the light, ang binabanggit po dito na He Himself is none other than our Lord Jesus Christ, no? We have fellowship with one another. Tignan niyo po Kaya po ang fellowship, mga kapatid, dalawang bagay din po yan. Una, pakikipag-ugnayan po natin sa Diyos. Pangalawa po, pakikipag-ugnayan natin sa kapwa natin. We have fellowship. Especially, sabi nga ni Paul, sa kanyang mga sinusulat, especially with your brethren, sa mga kapatiran, sa mga kapwa kamanggagawa at sa kapwa mananampalataya. Tuloy ko po, no? And the blood of Jesus, His Son, cleanse us from all sin. Amen. So, number one, na kailangan natin to be on fire, no? Lagi tayo nag-aapoy sa Panginoon at ma-maintain natin that our fire, to keep our fire burning, we must have fellowship. Okay? Fellowship with God, fellowship with the Holy Spirit, fellowship with our Lord Jesus Christ, and secondly, fellowship with others. Kailangan meron tayong pakikipag-ugnayan. Okay? No, tandaan nyo po, we are called by God to have fellowship with Him. Okay, now, sabi ng Panginoong Yesus, before He go, no, bago po siya umalis, binili niya na ito. Sabi niya sa John chapter 14 verse 26, sabi niya ganon, no? John chapter 14 verse 26, sabi niya, aalis ako, I will go to my Father, and I will sit unto this throne. Pero tandaan niyo po, ang sabi niya ganon, but I will leave you the Spirit. No? Iiwan ko sa inyo ang Espiritu na siyang magtuturo at magpapaalala sa inyo. Okay? That will teach you and counsel you. Amen. So, we must have the fellowship with the Spirit also. So, sa panahon natin ngayon, sabi ko nga sa inyo, keep your fire burning. So, ang kinukuha po natin dito, yung fire, yung apoy po, na walang iba kundi sa panahon natin ngayon, yung fire is symbolizing the Spirit of God, the Holy Spirit itself. So, dapat po, para mapanatili natin ito, we have the fellowship with the Holy Spirit, with the Spirit of God. Amen? So, importante po ito, mga kapatid, bilang sa mga mananampalataya, o kung ikaw man kapatid, ay kung first time mo na makinig o manood ng live stream na ito sa gabing ito, kapatid, isa ito sa kailangan upang tayo ay makapagpatuloy ng naglilingkod tayo sa Panginoon. Why many Christian today, especially sa panahon natin ngayon, falls down or sila po ay tawag nun, namahinga or nagbakasyon or hindi ko alam kung anong term ng parang yan. Sa term namin noon, nag-backslide na. Pero ano ang nangyayari? Because yung kanilang pakikipag-ugnayan or fellowship with the Spirit of God deteriorate. Ibig sabihin po na wala na, namatay na. Di ba yun po yung gatong, naalala nyo yung gatong, di ba? Yung gatong, pag marami yan, maapoy yan. Pero kunin mo yung isa, pag in-isolate mo yan, no, kaya po, tignan nyo po, pag in-isolate mo yan, unti-unti mamamatay. Kaya po alam nyo mga kapatid, tayo pong mga mananampalataya o Kristiyano, no, ay dapat po meron tayong fellowship. Kasi kapag ka in-isolate natin, tignan nyo po yung mga taong wala pong pakikipag-ugnayan sa Diyos o sa Espiritu ng Panginoon,
unti-unti yan, na-isolate niyan yung sarili niya. Lumalayo yan sa church, lumalayo yan sa fellowship sa church, sa mga brethren, eventually, naku, nag-iiba na tema niya, no? Let's say, sabihin, sa panahon natin, sa social media ngayon, marami ng post yan, marami ng, makikita mo yan, mga pinopost niya, no, na talagang, sa kanilang mga shout out pa lang, sinasabi natin, mga status nila, makikita mo, kakaiba na no? Dito na malalaman mo, no? If you have the spirit of discerning, no? Nung nandun po sa seven spirit of God, kung meron ka noon, malalaman mo agad, nako, nanlalamig na ito. And eventually, makikita mo mamamatay. Wala nang apoy. Bakit? Bakit po wala nang apoy? Wala nang fellowship sa ating Diyos. Amen? At syempre, dahil nga po wala nang fellowship sa Diyos, nanghihina, wala na rin siyang fellowship sa kanyang brethren. Yan po yung una. We must have fellowship, okay? To be able to maintain the fire on the altar, the things to be on fire, number one is fellowship. Okay? Pangalawa, to stay on fire, no? Things to be on fire and to keep our fire burning, nag-aapoy ang ating espiritu, ang ating paglilingkod sa Panginoon. Number two, invite. Okay? Invite. Okay? What the Bible says in book of Micah chapter 3 verse 8. Okay? Basahin natin. Micah chapter 3 verse 8. This is what the Bible says. Sabing ganon, for as for me, I am filled with power by the Spirit of the Lord, with justice and courage, to proclaim to Jacob his rebellion and to Israel his sin. Tignan niyo po not exactly to Israel and to Jacob, but then again, okay, ito po ay isang salita to ni Micah na sabi niya ganoon, ako, ipaparaphrase ko lang po, ako talaga, sabi niya ganoon, no? Ako ay filled, no? Puno ko, talagang pinuspos ako ng spirit ng kapangyarihan, ng espiritu ng Diyos. Kita niyo po talaga pong, alam niyo, importante, napakasarap po na we always inviting the Spirit of God on us, no? We have to invite the presence of the Lord. We always, kailangan meron tayo palagi na hunger and thirsty. Yung magkaroon tayo ng thirst sa presensya ng Panginoon. That's why we have to invite the Holy Spirit. We have to invite the presence of God, no, para lagi tayo nag-aapoy. Kasi kapag wala tayo, hindi natin ini-invite ang Panginoon sa buhay natin, makikita mo nag-iiba ang perspektibo mo sa buhay. Kung dati ang perspective mo kay Jesus ka lang, ngayon nakikita mo na dahil busy ka na magbukas ng social media, no? Imbis na pagbukas mo ng social media, pupunta ka doon sa mga salita ng Diyos, ang tinitingnan mo kung ano-ano, nanonood ka ng TikTok, nanonood ka ng kung ano-anong mga diyan sa Facebook, no? Nagkakaroon ka ng ibang kabisihan, hindi ka na naging BBC sa Panginoon. Now, eventually, yung mundo na ang nag-i-invite sa'yo, hindi na ikaw ang nag-i-invite sa Espiritu ng Panginoon. That's why, alam mo si Jesus, no? If you read Luke chapter 4 verse 18, Luke chapter 4 verse 18, si Jesus, sabi niya, the Spirit of the Lord is upon me. Tignan niyo po si Jesus Christ na po ang nagsasabi. Sabi niya, the Spirit of the Lord is upon me, and He have anointed me, no? Tignan niyo po, to heal the sick, to preach, yung mga na-captured, sabi niya ganon. Pero tignan niyo po, sabi niya, the Spirit of the Lord is within me, is upon me. At ito naman pong si Micah, sinasabi niya rito, I am filled with the power by the Spirit of the Lord. Okay? Kaya kapag ini-invite natin ang Espiritu ng Diyos sa buhay natin, mga kapatid, ini-invite natin yung apoy ng Panginoon sa buhay natin, nananatiling nag-aapoy din tayo. Amen? Kasi nga po yung apoy na binabanggit natin dito, kapatid, yun po yung Holy Spirit. Kaya kapag in-invite mo yung apoy, nag-aapoy ka rin. Babalik po tayo doon sa gatong, mga kapatid. Yung pong gatong, kapag yan po inilagay mo sa gatungan na nag-aapoy, yung pong gatong na yan, maya-maya or mga ilang minuto, mag-aapoy na rin yan. Alam niyo po ba yun? So, ganoon po tayo. When the time na nakakaramdam tayo minsan na parang tayo po ay nanghihina,
medyo nakakaramdam tayo ng panlalamig or dahil sa tagal mo na sa ministry, nananawa ka na, nagsasawa ka na sa paulit-ulit na nangyayari sa ministry. Siguro parang gano'n na lang, yun ang pakiramdam mo kasi mamaya wala po sa dulo po, may papakita ko sa inyo, may paparinig ako sa inyo kung bakit, no? Kasi parang paulit-ulit na lang ba, paulit-ulit na lang, okay? Ang nangyari niyan, nanlalamig, no, nawawala lang no, dahil nga po kulang na sa invitation. Okay? Hindi na nai-invite yung pagkilos ng espiritu, no? Kaya importante, we have to invite the presence of God, no? Kaya alam niyo po, napakasarap po, no? Yung prayer, yan, one of the reason na pwede nating gamitin to invite the Holy Spirit, to invite the presence of God. Importante, lagi tayo nagpe-pray, no? Kaya masarap po, no, na tayo po may pananalangin, no? Especially sa panahon natin ngayon, no? We have to have a prayer, no? Meron tayong prayer sa ating buhay. Okay? So yun po yung pangalawa, invite. Invite the Holy Spirit, invite the power. Kasi pag meron kang spirit, no, katulad ng sinabi po ng Acts chapter 1 verse 8, kung di po ako nagkakamali, no, kapag dumating na yung Espiritu ng Panginoon, sabi ngayon, and you will receive power. You will receive power. Talagang magkakaroon ka ng kapangyarihan. Kaya sabi, tignan niyo po ito sa Old Testament, sinabi na ni Micah, sabi niya, ano, but as for me, I am filled with power. I am filled with power by the Spirit of the Lord. Hallelujah. Talaga naman, filled with power. Saan pa galing? By the Spirit of the Lord. Amen. Kaya kapag ikaw ay na-invite mo, you have the presence of God, you have the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit is in you, you will become also burning, talaga nag-aapoy ka, talagang nagniningas ka, kaya whatever happen, kahit na may virus, mga kapatid, virus ng ginagawa ng demonyo sa buhay mo, mamaya hindi po ano ibig sabihin niyang virus na yan, pero alam mo po, kapag ka nag-aapoy ka, mga kapatid, walang magagawa sa iyo ang kaaway. Amen. Praise the Lord. Okay? Now, number 3, no? Dahil kinakailangan po natin na mapanatili ang apoy, 4 things to be on fire, to keep our fire burning. Number 3, revelation. Okay? Kanina po sinasabi ko kung bakit nagiging parang routinary na lang. Alam po ba yun? Routine na lang ang kanyang gawain sa Panginoon. Kaya nakikita niyo po nanghihina, nagsasawa. Bakit po nangyayari yun, mga kapatid? Dahil po wala ng revelation. Hindi na po nagkakaroon ng revelation sa kanya. Just because wala pong invitation, hindi mo ini-invite ang Holy Spirit sa iyo, walang revelation. Bakit? Kasi nga sabi ng Panginoon, the Holy Spirit or the Spirit will teach you and counsel you. Okay? Or remind you sa ibang translation po. Okay? Ang Holy Spirit ang magre-reveal sa atin, anak, ito ibig sabihin yan. That's why it's really important for us to invite the Holy Spirit and come what may, na kapag nandyan ang Espiritu ng Panginoon sa inyo, whatever the message it is, mahaba man yung mensahe, maigsi man yung mensahe, may revelation. Amen? Kaya napaka-importante po, mga kapatid, na sa buhay po natin bilang mga mananampalataya, meron po lagi tayong revelation sa Panginoon. Amen? So, let's read. Ephesians chapter 1, verse 7. Yun, sabing ganon. In Him, Ephesians chapter 1, verse 7. Okay, sabing ganon. In Him, we have redemption through His blood, the forgiveness of our trespasses, according to the riches of His grace. According to the riches of His grace. Tignan niyo po, sa Kanya daw po. May nire-reveal sa iyo na sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Panginoon, mga kapatid, tayo po ay nagkaroon po ng kalinisan. There is a revelation. Napaka-importante, mga kapatid, that we are always receiving a revelation from God. No, napaka-importante po nito. Kasi kapag po wala pong revelation, hindi mo mauunawaan ang mensahe ng Panginoon. Katulad po ngayon sa gabing ito, hindi mo mauunawaan yan kapag hindi ka filled with the Spirit of God, no? Yung apoy ng Panginoon ay wala, mahihirapan ka. Bakit? Kasi nga, hindi mo maunawaan, the Spirit of God,
Ano ko lang po, you know, the Spirit of God, no, will give us the seventh Spirit. Okay? The Spirit of God will give us the seventh Spirit. The Spirit of the fear of the Lord, the Spirit of wisdom, the Spirit of knowledge, the Spirit of understanding, the Spirit of counsel, no, the Spirit of might. Yeah, alam niyo po ba yun yung ibinibigay sa atin kapag ka meron pong Spirit, may apoy ang Espiritu ng Panginoon sa buhay natin. At kapag ka meron po yung apoy na yan, nag-uumapoy ka rin at nauunawaan mo, and there is a revelation, the Spirit of revelation. Okay? So yun po yung gusto ng Panginoon sa atin. To keep our fire burning, to maintain, to be on fire. This is the one thing what we should do. Kailangan po meron tayong revelation lagi. Nakakatakot po mga kapatid kapag nakakapakinig ka po ng mensahe ng Panginoon at hindi mo maunawaan. Bakit? Because the Spirit of the Lord does not talking to you anymore. Hindi ka na kinakausap. Hindi mo na naririnig, or maaring hindi ka maaring kinakausap ka pero hindi mo na naririnig. Kasi iba na yung naririnig mo. Ang naririnig mo na ay yung gawa ng mundo. At hindi mo na minamahal, no? Hindi mo na mahal ang gawain ng Panginoon. Hindi mo na minamahal ang paglilingkod sa Panginoon. Bakit? Kasi hindi na nagre-reveal sa iyo. Ang may revelation na sa iyo ay ang gawa ng mundo. You know what the Bible says? No? If your love is in this world, no? Sabi ng Panginoon, the love of God is not with you. Okay? Kung mahal mo ang mundong ito, ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa iyo. Kaya kapag wala ang pag-ibig ng Diyos sa iyo, there's no revelation. That's why importante po mga kapatid, na to keep our fire burning, to keep our fire, to be on fire, to be on fire, must have revelation. Meron pong kapahayagan. Nandyan po ang kapahayagan. No? Napakaganda po na lagi kang may nauunawaan, merong naiiwan sa'yo na revelation ang Panginoon sa buhay mo. Church, it's really important for us to have the revelation. Ako po sa akin, for me, as every time na I read the Bible, as every time I listen to the Word of God, na nakikinig ako ng mga preaching, no, I always expecting, lagi po ako nag-expect na, Lord, meron kang bagong kapahayagan sa akin. Amen? I'm always expecting it. Kalaga pong ina-expect ko, Lord, talagang may bago kang kapahayagan. And you know what? Today, for me, my devotion is, I'm having a Bible survey sa Book of Matthew. And remember, Book of Matthew ay kung ilang beses ko na pong binasa ito mga kapatid. No? Sabi ko nga po, nabasa ko na yata, paikot-ikot itong buong Book of Matthew. Pero alam niyo po, nung binasa ko nung isang araw yung 2 chapter, iba na naman yung kapahayagan ng Panginoon Na yun ang nakakatuwa doon mga kapatid. Bakit? Kasi kinakausap ka ng Panginoon. Kaya importante na merong revelation. Kasi yun yung time na kinakausap ka ng Panginoon at nagre-remind o nagre-reveal sa'yo ng deep things ang Panginoon sa buhay mo. Amen? Yun yung time na nagbibigay ng instruction ang Lord sa buhay mo. That's why we have to have a revelation. Napaka-importante po mga kapatid. Alam mo yun, yung nakikinig ka, umattend ka ng Sunday service or umattend ka ng worship service or whatever services set, even Bible study, na pag-alis mo doon sa Bible study, merong na-mark sa kaisipan mo na, wow, ganun pala yun. Ganun pala yun. Alam niyo po ba yun? Ang nakakalungkot po ngayon, mga kapatid, minsan po, mas madalas ngayon, ako po na-experience ko po yan dito, na after the Bible study, wala pong naiiwan Walang impact kasi po hindi bukas yung puso. Amen? There's no revelation yet. I hope na yung pong there's no revelation yet. And after that, mga along the way, magkakaroon po ng revelation na. Paano po kung yung yet na yun is for 100 years? Ako, nakakatakot po. Okay? So number 3, revelation. Okay, importante po yan. Kailangan po may revelation sa atin. Ang Panginoon, at ang Holy Spirit nagre-reveal sa atin. Kasi tandaan nyo po, yan po yung apoy ng Panginoon na can fuel us
gagatungan tayo niyan. Kaya importante po mga kapatid. That's why I'm saying, kanina po yung binabanggit ko kaninang mga bagay-bagay na simbolo ng apoy ng Panginoon, di ba? At ang binibigyan kong halaga po doon yung simbolo ng apoy ng Panginoon ay ang banal na Espiritu Santo. It's important for every believers of God. At kung ikaw naman kapatid, ngayon ka pa lang, bago ka pa lang nakakapanood o nakakapakinig ng live stream na ito, sa gabing ito kapatid, sabihin mo sa sarili mo, you really need the fire of the Spirit of God to keep you going, to keep you moving, to keep the fire burning, to maintain, to be on fire. You need the Spirit of God, the revelation, and of course, yung pong apoy ng Espiritu ng Panginoon. No? And lastly, number 4, mga kapatid, apat lang naman po ito. Okay. Number 4, no, to be on fire. No? 4 things, number 4, to be on fire and to keep our fire burning. Number 4, encounter. Okay? Number 4, encounter. Now, what the Bible says in Psalms chapter 34, verse 8, ako po naniniwala po ako sa mga matatagal na pong Kristiyano at kahit po sa bago-bago lang, lalo na po ay mahilig pong umawit ng worships or praise and worship song, no? Fast and slow song na pagpupuri sa Panginoon. You know this verse. You know this verse talaga po, no? You really know this verse, okay? Kung hindi mo pa alam na ito po ay nakalagay, no, sa aklat ng awit, no, magugulat ka. Okay? Ito po isang awitin. Okay? Psalms chapter 34 verse 8. Okay, what the Bible says, Psalms chapter 34 verse 8. Ito po yung sabi ng Bible. Taste and see that the Lord is good. How happy is the man who takes refuge in Him. Diba? May awit po yan, no? Kinakanta po yan ng mga early Christian. Ito pong mga mga late 2000, yan, mga ganyan, inaawit po yan, no. Sabi ganun, o taste and see. O taste and see. Okay? That the Lord is good. How happy is the man who takes refuge in Him. Tignan niyo po, napakapalad daw po ng tao, talagang masaya, magalak ng isang tao na nakasumpong ng pagkalinga sa Panginoon, sa Diyos, in Him. Okay? There's an encounter. Alam niyo, masarap po lagi natin na encounter ang Holy Spirit, ang Espiritu ng Panginoon, ang apoy ng Diyos. Masarap po laging na-encounter to be able for you na ma-maintain mo yung apoy, no? Kaya kailangan lagi nating na-encounter, lagi nating ini-encounter. Hindi lang po na-encounter kundi tayo mismo yung kasi ito po ang tawag doon, intentional po ito. Kailangan po intentional ka na i-encounter mo ang apoy ng Panginoon, which is the Holy Spirit. Kailangan ikaw mismo, no? Yan yung sinasabi ko kanina, invite the Holy Spirit and you will encounter the Holy Spirit. No? Importante po yan. Kaya sa buhay natin mga kapatid, katulad po nito, pag na-encounter mo yan, ang sabi ganun, taste and see. What happened? Tignan nyo what the word says. Taste and see. Sa atin po, sa mga tao po, sa atin po, sa literal, sa physical po, tayo po, mga Pilipino, lalo tayo mga Pilipino, meron tayong kasabihan, to see is to believe. See muna bago maniwala. Dito naman, tikman mo muna bago mo makita. Parang ang labo yata, no? Pero yun po talaga ang sabi ng Panginoon. Taste and see that the Lord is good. Hallelujah. Praise the Lord. No, kaya importante ito mga kapatid na we have the encounter. Okay? So ito po nga apat na ito mga kapatid, ito po ay magiging isang malaking foundation po natin para po mapanatili natin na tayo po ay nag-aapoy at patuloy natin mapanatiling nag-aapoy, no, ang ating pong dambana, which is our heart. Yung pong altar dyan, yung po yung puso natin. Okay? That our heart, no,
keep burning yung altar, no? Kaya nga, sabing ganon, pag binasa niyo po yung Leviticus chapter 6, verse 9 to 13, sinasabi diyan, no? Ayusin ang altar, no? Yung gatong, no? Prepare the altar, no? Ilagay ang mga stroke, yung mga gatong para panatiling lagi nag-aapoy. And itong apat na ito mga kapatid. Number 1, fellowship. Number 2, invite. Number 3, revelation. And number 4 is encounter. It's also the important thing to keep your fire burning. Okay? And to keep things to be on fire. Lagi ka nag-aapoy sa Panginoon. Church, mga kapatid, mga magulang, sa mundong ito tayo po ay marami pong kinakaharap sa mga sandaling ito. Maaring sa paglalakbay natin, nakaka-encounter tayo ng mga pagsubok, problema, mga pag-uudyok ng kaaway, ng demonyo, ng diablo, mga aliporos si Satanas na ginagamit niya para po tayo i-distract. Yan po ay tinatawag sa spiritual. Kung nung panahon po, ng pandemic, meron pong tinatawag na virus. Amen. Bigyan ko lang po kayo siya ng bago po tayo magtapos. Did you know that yung virus po ng COVID-19, hindi po yung injection, hindi po yung ang tawag doon, hindi po yung vaccine ang nakatalo sa kanya. Alam niyo kung ano nakatalo sa kanya? The natural na binigay ng Panginoon sa atin, which is the heat coming from the sun. And did you know, mga kapatid, mahina ang virus kapag mainit ang isang lugar. Kaya nga po ang virus, kapag kataglamig, diyan po nagkakaroon ng sakit. Sa Pilipinas, pag tag-ulan, marami pong sakit. Pero pag tag-araw, wala kang makikitang virus na pakalat-kalat kasi naluluto sila. Ito mga kapatid na maganda. Kapag mainit ka sa Panginoon, walang virus si Satanas, walang virus ang demonyo, at walang virus ang mundong ito na pwede kang pabagsakin. Dahil mainit ka, nag-aapoy ka, pinapanatili mong nag-aapoy ka, kahit na anong mangyari, nakatayo ka pa rin, naglalagablab ka, dahil nag-aapoy ka, hindi ka kayang pasukin ng virus, kahit na anong klaseng virus pa yan, kahit yung pinakamalaking virus pa yan, kahit COVID-40 pa yan, mga kapatid, hindi ka kayang tibagin dahil nag-aapoy ka sa Panginoon. Mga kapatid, mga magulang, sa gabing ito, nais po ng Panginoon na tayo po ay magpatuloy na nag-aapoy at ang banal na Espiritu Santo ay nasa atin na siya naglilikha ng malaking apoy sa atin. Church, pag dumating po si Jesus, makikita niya po ang tunay na Kristiyano o mananampalataya niya sa pamamagitan po ng tatak na ibinigay niya sa atin, which is none other than the Holy Spirit. What the Bible says, the Holy Spirit is the mark of the believers. Mga kapatid, nais ko pong sabihin sa inyo, sa mga panahong ito, marami po ang bumabagsak ang kanilang apoy, namamatay, nawawala. Yung iba, tuluyan ng namatay. Hindi lang basta abo, kundi tuluyan ng namatay. Kaya nga po sabi ko sa inyo, we have to maintain our fire, which is the Holy Spirit. Yan pong Holy Spirit niya, ma-maintain na po natin yan. Because yan po ang tatak natin bilang tunay na mananampalataya o tunay na lingkod ng Diyos. Dito na po ako magtatapos sa aklat po ng Ephesians chapter 1, verse 14. The Bible says, ang Espiritu ang katibayan ng mga pangako ng Diyos sa ating mga hinirang hanggang sa kamtan natin ang lubos na kaligtasan. Purihin natin ang kanyang kadakilaan. Ang Espiritu ang katibayan ng mga pangako ng Diyos sa kanyang mga hinirang. Remember, kanina po sinabing ganon, we are called to have fellowship with God. We have called to have fellowship with His Son. And we have called to have fellowship with the Spirit of God. Church, keep your fire burning. Maintain to be on fire until Jesus came back. Until Jesus come back and we will receive our reward which is in heaven. Can we pray? Father God in heaven, thank you for such a word,
sa message, Panginoon, na binigay mo sa amin sa gabing ito. And I'm really thankful for you, O God, that you have used me to be the channel of your word, to be the speaker tonight, Lord God. And I declare, Lord, ito pong mga salita mo, Panginoon, ay patuloy na tumimo, tumatak sa puso namin until, Lord, na ikaw ay bumalik, kunin ang iyong mga hinirang. Matagpuan mo kami, Panginoon, na kami po ay nag-aapoy sa paglilingkod sa iyo, nag-aapoy sa pamamagitan ng Espiritu na binigay mo sa amin. Thank you, Lord. Truly, O Lord, ikaw po, Panginoon, ang karapat-dapat na sambahin sa lahat ng ito. Kaya Diyos, salamat po sa gabing ito, Panginoon, na kami po, Panginoon, ay pinag-isa mo. Salamat po, Lord. Tunay nga po, Panginoon, ang salita mong ito, Panginoon, ay hindi kailanman magmamalo. Pinupuri ka namin, Panginoon, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Maraming salamat po, mga kapatid, mga kamanggagawa, mga magulang, mga kamag-anak, at aking po mga kaibigan na nakatunghay ng gawaing ito, kung saan ito ay palagi nating mapapakinggan o mapapanood sa live stream na ito tuwing Martes ng alas 7 ng gabi at Huwebes ng alas 7 ng gabi. Kayo po ay aking inaanyayahan na palagi pong manood, makinig ng mga salita ng Diyos at aral ng Diyos na kapupulutan natin ng mga layunin ng Panginoon upang atin tumalakbayan. Kaya ikaw, kapatid, ihanda mong iyong sarili sapagkat pag-aapuyin ka ng Panginoon. Maraming salamat po sa ating lahat. Pinagpala na tayo ng Panginoon. Magandang gabi po and God bless us all. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lang